Disclaimer: this lecture video is based on the module that is provided by the college and the university. Unfortunately, the said PDF module is exclusively downloadable for NEUSD CICT students only. Good day everyone. So I hope nakilala nyo na ako and this is the part 2 of our Java Basics. And to start our discussion, these are the contents of this video. Number 1, we're going to talk about the identifiers, data types, variables, constants, and lastly, sasagutan natin yung laboratory na ipinagawa ko sa mga students ko last week. So start tayo with the identifiers. Basically, identifiers are names, pangalan, na ina-assign mo sa classes, methods, or data. So, previously sa ating Java program, dun sa may example natin before, kung matatandaan ninyo, meron tayo dun itinuro na class. So, ulitin natin, ang identifier is ipinapangalan sa mga classes, sa methods, or di kaya sa data. Well then, we can identify na yung main na word dito, yun yung tinatawag natin na identifier. And if you can remember, ang ginagamit natin na naming convention sa isang class is yung tinatawag nating Pascal naming convention, wherein yung mga first letter word ay naka-capital letter. So, in our previous simple Java program din, pinakita ko doon yung method. So, dito, yung public static void main string args, yung main na word ulit, yun yung tinatawag natin na identifier. So, ang ginagamit naman nating naming convention for method is yung camel naming convention, wherein yung first letter ng first word ay maliit, and then yung the rest, yung mga first letter nila, ay nasa uppercase. So again, those are practices lang. So, tinutulungan tayo or it help us not to create an error. So, ang analogy nito is, for example, bibili ka sa isang grocery store. So, hindi mo naman kailangan ng listahan para makabili ng bagay-bagay sa isang grocery store. Pero, kung pinapractice natin na magkaroon ng listahan or ng list, pwede mong maiwasan na may makalimutan kang bilhin or meron kang sobra sa mga binili mo. So, ganun din dito sa ating program or ganito din sa may Java. Meron tayong mga practices na ginagamit na hindi naman nakakaapekto sa code, but it can result a human error. So, let's say for example this one, error message and error message. Kung pinapractice natin yung naming conventions, so we can identify that the blue error message is a method and the red one is the class. So, isa yun sa mga tulong nung paggamit natin ng mga best practices. Mas na-identify natin na mabango yung biceps si Sir Jel. De, joke lang. Mas ma-identify natin kung ano ba yung class dun sa method. So again, yun yung mga practices na sinasabi natin. Ngayon, magkaiba naman yan dun sa may tinatawag natin na rules. So dito naman, may sinusunod tayong rules sa pagpapangalan ng method, classes, data, or yung tinatawag nating identifier. So we need to follow this kasi kung hindi natin susundin to, magkakaroon tayo ng compile time error. Yung tinatawag natin na compile time error, ito yung error na lumalabas bago mo makita yung output. So, ito yung ibinibigay na error ni compiler. So, kapag ka naman nag-run na siya and then nag-crash for example yung program mo, ang tawag natin dun is runtime error. Kasi nag-run na yung program and unfortunately merong nangyaring hindi maganda doon sa program mo kaya nag-crash. So, ang tawag natin dun is runtime error. So, ito yung mga rules. Number 1, it should start with the letter or letters, $sign, or underscore. So let's say for example, this one. Nagsisimula sa maliit na letter M, $sign, or underscore. Number 2 na rule is it may contain, or should I say, it can contain numbers. So like this one, I love you 143. So meron siyang number sa dulo. Pwede rin naman na nakapagitan dun sa mga letters natin or nakagitna. Pwedeng sa dulo, pwedeng sa gitna, wag lang dun sa beginning. Another rule is don't use special characters except syempre dun sa may $sign and underscore.
So, here are some special characters na hindi natin po pwedeng gamitin. Ayan. So, we can't use special characters sa unahan, and then kahit na yung mga nakagitna. For example, katulad niyan. So, may special characters tayo sa pagitan ni B na malaki and B na maliit. So, hindi rin natin po pwedeng gamitin yan. Next one is don't use spaces. Okay, so kung hindi nyo talaga maiwasan, pwede kayong gumamit ng underscore. Another thing is don't use reserved words. So we have a bunch of reserved words like abstract, assert, boolean, break, character, class, default, do, double, else, extend, final, for, short, super, import, new, and many more. So hindi kayo po pwedeng gumamit, let's say, public class final o di kaya public static void extends. So hindi kayo po pwedeng gumamit ng gano'n. So iiwasan natin yung mga reserved words. Now, balikan naman natin ulit si identifiers. So, na-define na natin si classes or naipaliwanag na natin kung nasan yung identifiers sa classes and then sa methods. How about dun sa may data? Okay. Bago tayo pumasok sa data, para mas maintindihan natin, i-discuss muna natin yung tinatawag natin na variables. Variables are temporary storage, pansamantala. Okay. It can hold one value or data at a time, and since it is a temporary, the value stores in it might change. So para mas madali nating maintindihan si variables, think of it na si variables ay isang cup o di kaya isang container. Ang isang container, pwede siyang walang laman and pwede rin siyang meron laman. Ganon din si variable. Pwedeng wala siyang laman, pwedeng magkaroon siya ng laman. Basically, inilalagay natin or ini-store natin yung value sa loob ng isang variable. For example, palitan natin si variable ng x and palitan natin si value ng 1. So in this equation, pinapakita natin na si x, ang laman niya ay 1. Later on, we will going to discuss the proper declaration of variable. But for now, let's put variable into context na isa siyang cup and pwede nating lagyan siya ng data sa loob or laman. Speaking of cup, hindi naman lahat ng cup ay kayang mag-hold ng iba't ibang object or data or laman. So, for example, etong mga container natin. There is a specific container on every specific content. So, for example, meron akong laman, meron akong content na tubig na malamig. Pwede nating sabihin na applicable yung mga container na ito sa tubig na malamig. But what if hot water yung ilalagay natin sa kanila? So, hindi siya magiging applicable na ilagay sa mga plastic cup kasi baka matunaw. Or let's say yung isang drum na tubig, kasya ba dito sa mga container natin na maisalin yung nasa drum na yon. So yung nagde-define ng kind of cup or container para ma-store mo yung data mo or yung laman nga properly, dyan pumapasok ngayon yung tinatawag natin na data types. Parang let's say meron kang coffee, ito yung data mo. And then si data type, siya yung mag-identify kung anong dapat container yung gagamitin mo para dun sa coffee. So let's say mug. Okay, so for example naman, juice. Sasabihin ni data type na ang kailangan mo ay plastic cup o di kaya stainless cup. So ganun si data type. Again, balikan natin dun sa may variable and value kanina. Si data type ay inilalagay siya bago variable. And actually, parang ganito na nga yung declaration ng ating variable na sinasabi ko kanina. Lalagyan na lang natin siya ng semicolon sa dulo. So in this example, palitan muna natin si variable as x and si value ay question mark. So bakit siya question mark? Dahil syempre hindi natin alam kung ano pa yung lalagyanan niya, kung anong data type siya. Kaya i-question mark muna natin kung ano ba yung pinaka magiging laman ng ating variable x. Bago natin ipakita kung ano-ano yung mga data type na gagamitin natin, meron tayong dalawang klaseng data types, which is yung primitive types and then yung non-primitive or tinatawag natin na reference types. So yung mga primitive types, kaya niya mag-store ng whole numbers, ng decimal numbers,
single letter, character, or yung ASCII characters, and true or false. So, simulan muna natin ngayon kay whole number. So, ano-ano ba yung mga data type na ginagamit natin? So, number one dyan yung tinatawag natin na byte. Number two is short. We have int for integer. We have long. So, to declare a variable with a byte type, data type, so ilalagay lang natin yung byte sa una, and then followed by variable name which is x equals 100. Ang byte ay kayang maglaman ng 1 byte or 8 bits. Kaya niyang i-store yung negative 128 na number up to positive 127. Si short naman, kaya niyang mag-store ng 2 bytes or from negative 32,768 to positive 32,767. While si int naman is kaya niyang mag-store ng 4 bytes from negative 2,147,483,648 to 2,147,483,647. And para naman i-declare si long, ganito yung ginagawa natin. Pero, nilalagyan natin siya ng L na malaki o di kaya maliit sa dulo. Usually, L na malaki yung ginagamit kasi yung L na maliit parang nagiging 1 yung itsura niya. So, meron naman siyang or kaya niyang i-store yung, yan, basahin niyo na lang. Negative 9 quintillion, 223 quadrillion, 372 trillion, 36 billion, 854 million, 775,888 to positive 9 quintillion, 223 quadrillion, 372 trillion, 36 billion, 854 million, 775,887. Okay, so in decimal naman ang ginagamit natin na data type is float and then double. Actually, si double is dinodouble lang niya or dinodoble lang niya yung kayang i-store na size ni float. When declaring float, ganito yung ginagamit natin. So float, the variable name equals yung value natin na merong decimal point and nilalagyan natin siya ng maliit or malaking letter F dun sa dulo. Sa double naman, pinapalitan lang natin yung float and then yung suffix na F from F to D. Additionally, kay float, kaya niya mag-store ng 4 bytes or kaya niya mag-hold ng up to 6 to 7 decimal digits. While si double naman, kaya niya mag-hold ng up to 16 decimal places. So for storing single character naman, ang ginagamit natin na data type is char or char, which means character. Ganito natin siya i-declare. So character x or yung variable natin equals yung ating value. Let's say letter A na malaki or basta isang letter lang. Ang ginagawa natin dyan, dinadagdagan natin ng single quotation. So nabanggit ko kanina yung ASCII. So that is a American Standard Code for Information Interchange. Basically, ito yung mga kaya niyang i-hold na character. For storing true or false or on or off or 1 or 0, Boolean ang ginagamit natin. So to declare that, Boolean, then followed by variable name equals true or pwede ding false. On the other hand, ito naman yung mga reference type natin. We have string, arrays, and then classes. Basically, hindi muna natin ngayon itatakal si arrays and classes. And konti lang yung ipapakita natin for string. But basically, ginagamit natin si string whenever na gusto natin mag-store ng alphanumeric characters or special characters or isang paragraph, isang sentence sa isang variable. So, to declare a string variable, ang ginagamit natin, string x is equal to o yung value natin and nirarap lang natin yung value natin sa double quotation. Actually, ito ay shortcut. Yung string x is equal to words. Later on sa ating actual code, papakita ko sa inyo kung paano talaga yung long method na pag-declare ng isang reference type or particularly yung string. So, balikan na natin to ulit.
Okay, si identifiers, kanina pa natin yan hindi ma-resolve. So, na-discuss natin na si identifiers are names na ina-assign natin sa classes and methods. Alam na natin yan. Ngayon, ang kulang natin dyan is yung data. So, basically, kanina pa din natin nakikita si X as variable name. Sa string, sa boolean, nakikita din natin kanina yan sa character, in float, sa integer. Ibalik natin sa basic. Si integer ay alam natin na siya ay data type. And yung example natin for this one, now 101, that is a value. So si x naman, yun yung tinatawag natin na variable or yung variable name. Basically, yung kanina pa natin na hinahanap na data is etong si variable. Because variable is also identifier. And applicable pa rin yung lahat ng rules natin for creating identifier dun kay variable. So let's say don't use spaces, don't use special characters, it should start with the letter, underscore, or dollar sign, etc. Ngayon tignan natin sa actual code yung ating mga idiniscuss. So particularly yung declaration ng variable. Okay, so isa-isahin natin ngayon yung mga data types natin from byte. Okay. So for example, byte age is equal to 35. So again, hanggang ang byte ay kaya niya mag-store ng from negative 128 to positive 127. So let's say nag-store tayo ng 351. Okay. So meron tayong IntelliSense na lalabas provided int nakalagay. So try natin i-output. Let's say System.out.println age. Okay, so as you can see, hindi siya po pwede. Ito yung tinatawag natin na compile time error. So, pero pag ginawa natin siyang 127 and then play natin, so ayan si 127. Ito pa yung isang practice na ginagawa natin for identifier. Kailangan yung pinipili natin na variable name or yung identifier natin is meaningful, which is related dapat siya dun sa may value na inilalagay natin. Wag yung for example, let's say, X, ilalagay mo dyan. So kapag nag-output tayo X, so as a programmer, alam natin na yung X na tinatawag natin dito is age. Pero let's say may ibang programmer na tumingin dyan, mahihirapan siyang i-identify kung ano ba yung X. Kasi hindi naman related yung variable name natin or yung identifier natin dun sa value na hino-hold niya. So, make it sure na meaningful yung ginagamit natin na identifier or variable name. So, we have short. Let's say, allowance mo. Dito sa Java, po pwede niyong gawin. Di ba meron tayong ginagawang comma for currency. So, pwede natin gamitin pagka nalilito kayong basahin yung value, maglagay kayo ng underscore. So, try natin siyang i-print, si allowance. So, as you can see, hindi siya affected kahit na mayroong underscore. Okay, so continue natin. Integer. So, ganyan yung pagde-declare natin ng mga primitive types. So let's comment this out. So highlight muna natin and control, shift, question mark. So para shortcut key natin for commenting multi-line. So pakita natin ngayon yung isang paraan pa ng pagde-declare ng variable. So let's say integer x is equal to 100. So let's say dalawa yung integer na gagamitin mo or pwede natin gamitin integer y ulit is equal to 200 naman. Ayan. Instead of doing that, pwede natin gawin na comma and then y is equal to 200. And then tatanggalin na natin siya dito. So kapag tinawag natin siya, System.out.println, tinawag natin si x, and tinawag natin dito si y, lalabas yung value niya, 100 and 200. Pero, this one is not recommended.
Okay, so though gumagana siya, mas ideal pa rin na ginagamit natin na nagde-declare tayo ng data type and variables separately. And one thing na gusto ko ding i-point out is yung advantage ng paggamit ng variables. But before that, ito yung long method ng string na sinasabi natin kanina. So, whenever na nagde-declare tayo ng string, let's say message is equal to uh, basta ka, then play, oops, System.out.print natin si message. So, ayun siya. Ito yung sinasabi natin na shortcut. But basically, ang long method talaga niyan is string and then let's say yung variable name natin or identifier natin. Say, let's stick with message equals new. Ayan. Gumagawa tayo ng object which is we will going to discuss this on the future chapter. For now, papakita lang natin kung ano ba yung itsura ng long method kapag nagde-declare tayo ng string. New and then tatawagin ulit natin si string. Okay. Close and open. Parentheses and then semicolon. Tapos dito natin ilalagay yung message. Let's say, kumusta ka? Ayan. So let's comment this out. Single line comment, play, and there you go. It can be also, pwede din na ganyan lang natin siya i-declare, walang parameter. Message is equal to kumusta? Semicolon, display, and there you have it. On our first topic, pinakita natin kung paano ba tayo mag-output ng isang word or isang string in Java. So let's say, gawin natin ulit yun, System.out.print. So what if marami tayong sinasabi? So let's say, the quick brown fox jumps over the lazy dog. Ayan. Kunyari, mahaba yung character or mahaba yung message na ipiprint out mo. So basically yan gagana based on our last discussion. So what if gusto mo mag-print ng 10 line ng The Quick Brown Fox Jumps Over the Lazy Dog. So basically, ang gagawin nyo dyan, copy nyo yan, and then paste. Pero, for example, let's say, papalitan natin yung brown. Gagawin natin siyang yellow. So, ang gagawin dyan, iisa-isahin ninyo. So, what if 10,000 lines yung gagawin natin? Let's say, instead of this one, ang ginamit natin is naggawa tayo ng variable. So, instead of printing the actual message, so, ang ipiprint na lang natin is yung message variable. So, kung papansin nyo kapag tinawag natin si variable dito, wala siyang double quotation. Hindi siya nakapaloob sa double quotation. Kasi kapag nakapaloob sa double quotation yan, i-consider niya na string si message and hindi siya variable. So, as you can see, parehas lang din sila ng output. So, ito yung kagandahan yan. So, let's say, babalik ko from yellow, gagawin ko siya ulit na brown. Isa na lang yung babaguhin ko. Hindi ko na babaguhin yung mga nandito. Since message is naka-refer lang dun sa may ating variable, which is ang laman niya is etong message na ito. So, nabago na siya lahat dito. So, para makita natin yung mga effect nito, try natin siyang i-print isa-isa. Let's say, unahin muna natin si backspace. Okay, so as you can see, meron tayong \b dito. So, ano ba ang ginagawa nito? So, try natin. So, supposed to be, dapat ang magpiprint niya ay gel. We have space here. And then, kunanan. So, try natin i-print. So, as you can see, \b. So, nagba-backspace siya ng isang character dun sa likuran niya. How about \t?
So tab, tignan natin. So we have hello and then we have a long space here or tab. Yun ang ginagawa ni \t. So si new line, ito naman, \n. So hello and then on the other line, world. So carriage return. So tignan natin kung ano ba ginagawa ng \r. Okay? So ito ay nagdi-delete siya ng words. Yung lahat ng words na nasa likuran niya. Kung kanina ito nagdi-delete lang siya or nagba-backspace lang siya ng isang character, ito naman yung words na nasa likuran niya, yun yung tinatanggal niya. Anak, mamaya ka na mag-rain, go away! So, to print double quote, backslash, and then double quotation. So, try natin ulit. There you go. So, single quotation naman. Okay. And lastly, to print backslash on your string, so ginagamit natin yung double backslash. So, double backslash yung nakalagay dito, pero mag-a-appear lang dito is single. So lastly, bago natin sagutan yung laboratory na ibinigay ko sa mga students ko, punta muna tayo kay constants. Basically, constants is a variable lang din na hindi natin mababago yung value once na inassign natin ito. So usually kapag regular variable kasi, we declare data type, let's say integer, then we have the identifier or variable name, and then value. Okay. Since variable is a temporary storage, pwede natin sabihin dito sa ilalim na, let's say, x is equal to 200. Ang initial value ni x ay 100. So, but in line 6, sinasabi natin na si x ngayon ay magiging 200. So, kaya siya tinawag na temporary storage kasi napapalitan yung value niya depende dun sa instructions na ibibigay mo. So, let's say, output natin to. And then po, pwede din na gawin natin, magdagdag tayo dito, x is equal to 300 naman. And as you can see, the output is 300. So for declaring constants naman, ang ginagamit natin is naglalagay lang tayo ng final and then followed by data type. It can be primitive, yung mga pinakita natin kanina, or yung reference, which is string. Let's say float muna. And then pizza pi is equal to 3.14. And since this is a float, lalagyan natin siya ng f and then followed by semicolon. Okay. So unlike dun sa may integer natin na x kanina, hindi natin siya po pwedeng palitan ng value. So let's say pizza pi is equal to 10.2. Ayan. And then, so burahin muna natin to. And then we output pizza pi. Okay, so as you can see, meron tayong compile time error. It said cannot assign a value to a final variable pizza pi. So, ganun yung concept ni constant. So, hindi natin siya po pwedeng baguhin like dun sa mga regular variables. So, another practice na ginagamit natin dito kay constant is gumagamit tayo ng ibang naming convention. So, hindi natin ginagamit yung Pascal naming convention and Camel naming convention. So, meron siya sarili. Ginagamit niya is all caps. Let's say, pizza, pi. And then, this is separated by underscore. Ayan. So, tatawagin natin to. And, I will going to delete this one. Okay, and then we will going to run this program. Now, 3.14. And now for the last part, tignan natin ngayon yung sagot dun sa laboratory na ipinagawa ko sa mga estudyante ko. So these are the instructions na ibinigay ko sa kanila. Create a simple Java program that will output your complete name using the following requirements. So ang gagamitin nilang project name is OOP. Package name na gagamitin nila is com.oop java. Yung main class nila, ang gagamitin nila is yung kanilang last name. So since on our last video, hindi ko pa naipakita yung mga rules on identifiers. So binigyan ko sila ng example dito. For example, 2 words, gagawin lang nilang 1 word since hindi nga tayo po pwedeng gumamit ng space.
And then another one is insert a single line comment, which is na tackle natin do sa last video. Ko-comment nila yung name of their instructor in ITPF01, which is ako. Okay, sagutan na natin. On this screen cap, I'm using Java and IDE. So let's create a new Java console project. Project name must be OOP. Package name is com.oopjava. And the class name is their surname, but in my case, I'm going to use Kunanan. Click OK, then open kunanan.java. One of the requirement is to print their complete name using System.out.println, but in my case, I'm going to print Gelicious Radio instead. Now, for the single line comment, ilagay natin yung name ko dito. Click run. And there you go. Ayan. So that is the end of part 2 and kita-kita tayo sa part 3.